Catherine Bernardo kinumpirma na hiwalay na sila ni Daniel Padilla. Kinumpirma sa wakas ng kapamilya star na si Catherine Bernardo na hiwalay na sila ng long-time boyfriend na si Daniel Padilla. Sa kanyang Instagram account, naglabas ng pahayag si Katrina na nagsasabing hindi siya mag-aaliw sa mga tanong tungkol sa breakup. Almost 21 years na ako sa showbiz, 12 years as the one half of Katniel, and 11 years as someone who loved Dij even behind the camera, she started her statement. Hindi ako lumaki sa industriyang ito na patuloy na kinokontrol at dinidiktahan. Maswerte ako na nagkaroon ako ng pinakamahusay na gabay at sistema ng suporta noong sinimulan ko ang aking karera at patuloy akong nagsumikap para makuha ang tiwala ng mga tao. Ngunit mula noong ako ay naging isang may sapat na gulang, kinuha ko sa sarili ko na pangasiwaan ang sarili kong buhay ang mga proyektong ginagawa ko, ang paraan ng pananamit ko, ang mga taong nakapaligid sa akin. Palagi kong sinisikap na maging sarili kong tao. Hinikayat akong mag-isip para sa sarili ko at magdedesisyon para sa sarili ko. Kahit pag-ibig ang pag-uusapan. Lalo na pagdating sa pag-ibig, she added. Catherine said that she's aware of the rumors around her so she wants to announce the breakup. I promise to never lose myself in this industry, so I've always been as authentic to you as I can be. I know what many of you nag-iisip ako ngayon. Alam na alam ko ang mga chismis at hakahaka -haka na nangyayari, at kahit mahirap sabihin ang lahat, gusto kong marinig mo ito ng diretsyo mula sa akin, totoong nagdesisyon kaming maghiwalay ni Dij, mga paraan. What Dij and I had was real. It was never for show. We were together not because of the cameras, not because of the fans, not because of the money that comes with a successful love team. We were genuinely in love. Wilumaki ng magkasama, ng arap ng magkasama, at nakita ang marami sa mga pangarap na iyon ay naging isang katotohanan magkasama pa rin. Halos kalahati ng buhay ko iyon na hinding-hindi ko pagsisisihan at hinding-hindi ko ipagpapalit sa anumang bagay sa mundo. Ito ang labing isang taon na nagdulot sa akin ng saya, pakikipagsapalaran, at pakiramdam ng pagiging tahanan. Mga taon na nagturo sa akin ng tunay na kahulugan ng unconditional love and friendship. He knew me more than anyone else. He was my first boyfriend. He was my comfort zone. He was my person. I will always have love for him. Sinabi ni Katrina sinubukan nila ang lahat para maging maayos ang kanilang relasyon. Kanina pa kami nagkakalayo at sa huli kailangan naming tanggapin na hindi na kami makakabalik sa dati. It just won't be fair to pretend that everything is still the same. This past ilang buwan ang naging mahirap, ngunit salamat sa pagbibigay mo sa amin ng oras na kailangan namin upang ay proseso ang sakit at sa wakas ay harapin ng elepante sa silid. Ang aming kwento ng pag-ibig ay nagsimula ng may paggalang at natapos na may paggalang, sabi niya. Kiniling din ng aktres sa kanilang mga tagahanga na huwag pumili ng panig ngayong break na sila. Cat Nils, alam naming nasasaktan ka, and trust me, this also hurts us both more than you can imagine. The last thing we want is for this family to break apart with everyone taking side please don't. Dij and I will patuloy na suportahan ang isa't isa habang sinisikap naming gumaling at sumulong mula rito. Patuloy kaming mamahalin at ipagmamalaki ka, ngunit sana ay maunawaan mo na ito ay isang bagay na talagang kailangan namin. Umaasa kaming makakasama mo kami sa prosesong ito ng pagpapagaling and not let those precious memories go to waste. Kaya natin ta, she said. Dij, binigyan mo ako ng labing isang magagandang taon at ang uri ng pag-ibig na habang buhay kung pahahalagahan. I will always be grateful for you.